What's up mga bossing? For today's video, dahil Pasko ngayon, napag-isipan namin magpinsan at mga kababata namin na mangaroling sa mga relatives namin. Syempre with a twist yan mga bossing, no? Kami ang nangangaroling pero kami ang namimigay ng pamasko. So ay mga bossing, ay pamimigay namin ang sets ng spaghetti. At syempre may parapol pa kami ng cash. So ay mga bossing, no? Pasensya na medyo paos yung boses ko ngayon dahil sa last na Christmas party namin. Naubos yung boses ko. So ay mga bossing, no? Panoorin lang natin tong video kung paano namin ginawa ang pangangaroling namin. Merry Christmas! Merry Christmas, Dra. Merry Christmas. Ara na. Ay mo hara na. Ara na. Ay mo hana. Salamat. Are sami. Joy gino. Ano ni kuya? So yung mga bossing na nakakamiss talaga. Napaka-nostalgic ng ginawa namin. Kasi nung bata pa kami, ginagawa talaga namin to eh. Yung mga panahon kahit piso-piso lang natanggap namin. Pero sobrang saya na. Yung sayang parang walang makakatumbas ng kahit anong bagay. Ngayon, kami na ang nabibigyan ng saya sa mga relatives at kapitbahay namin. Asa na? Bilang. Nakasuot. Sorry? Sorry! Dapit sa kahimayan! Bunot! Sa talang Pasko, maghalit tayo! Ayaw mo ka problema, maghatag kami! Kami maghatag! Rampol! Merry Christmas! Ayaw! Kami muhatag! Kami pabunot! Oh, bunot! Barley naman rin! Merry Christmas! Winahalag nyo sa tanang Pasko, magmalipayo! Sa tanang Pasko, magmalipayo! Bunot! At ang Happy New Year. Happy kami, baby mangayo. Merry Christmas from the bottom of my heart. Yay! Merry Christmas. Baby mangayo. Hatag kami. Happy New Year. Merry Christmas from the bottom of my heart. Simpleng bagay lang ito mga bossing pero ito yung isa sa dahilan na ramdam namin ang spirit of Christmas. Merry Christmas, Tanan! Merry Christmas! So yung mga boss, Merry Christmas and Advance Happy New Year sa lahat.
God bless.